What's up guys? I'm AUN again. What's up guys? So, ito naman tayo sa another vlog at hindi po ito beauty vlog. Isa po itong pag-unbox ng mystery box na bili ko sa Lazada. Tadaan! Ayan, sabi dyan sa mystery box is 97%, 95 pesos na mystery box. Mystery box gadget with a 100% chance to get accessories plus 87 chance to get a brand new Oppo phone, cash, Samsung, Vivo, and etc. So basically, nagpa-uto tayo kay Lazada. Hindi, gusto ko lang try itong mystery box nila and ano ba yung worth ng 95 pesos na yun. So, bindi ko siya nung in-order ko siya nung kailan ba to? July 16. Dumating siya ng July 25. So, ilan yun? 9 days? 9 days. Ayun. So, ayan. So, actually, hindi siya box. Ang dumating lang ay pouch. Ayun siya. So, ayun. Ay, ano ba? Ay, wala ko tinta ng mutin. Anyways, basta yun siya. Ayun na po. So, bubuksan na natin. First time natin bukas. Ano kaya ito? Okay. Accessories. So, first we have, USB lang. Ito. Nawala akong phone. Sayang. Wait. Paano ba ito try? A few moments later. Gumagana siya in fairness. Ilaw siya. Ayan, saksak natin. Wala. Ayan. Ayan. So, it's ang ilaw. Pwede. Yung malawa. It's a Samsung daw na stereo hands-free microphone. Tignan natin kung gagana siya. Ayan, so try ko itong kung gumagana kasi sabi niya dun sa packaging is integrated microphone. So, hello. Kanta tayo. Makanta. Sige. Last is 2-as-1. Ano? Magic suction cup mobile phone bracket. mahirap. Ayan. Tapos, wala akong phone ba? Bakit ako na lang ulit sa inyo? Insert ko na lang yung video. Ayan siya guys. So, gumagana naman siya. Ayan, hindi ko siya hinahawakan. Ayan, so, kasi pag nanonood ako ng K-drama, nasa gilid ako nasa gintig ako, ito napakita ko sa inyo. Basta nasa gilid ako ng kama. So, may pala dyan, feeling ko pwede itong, na to, didikit ko Wait lang. Ayan, didikit natin. Ayan. Ayan, nakadikit na siya, hindi ko siya hinahawakan. Ayan pwede akong manood. Pwede hindi ko hinahawakan. Basta headset na ako. Pwede kalat. Ayun na, mystery box unbox. So, I have, Liberating Hands, Wash Your Wish, Chuchu, Keme. Tapos, meron tayong, ano tawag dito, basta lamp siya na maliit, portable lamp, USB type. And then, Samsung na headset. Ito Lazada for 95 pesos worth of mystery items. So yun lang guys, good night and stay safe. Always wear your mask pag lalabas kayo kung hindi naman kailangan lumabas. Stay at your home. Always sanitize your hand. Lagi maghugas ng kamay or mag-alcohol. Madalas lalo kung galing kayo sa labas. At kung galing kayo sa labas ng matagal, maligo kayo pagkadating nyo. Init na lang kayo ng tubig. Ay lang, God bless. Ayun, this is you vlogs.